Buenos dias, everyone! In a previous video, I revealed my life in Davao. In this one, I'm going to make another vlog. However, I have no idea how far Bislig from Davao. I have no time for chuchu because tomorrow I have a class. Nya, mahadlok ko, mabsent kay basig mabagsak ko. Dapat subscribe my channel. Iton device? Oo. Yan, ginasuot na ko sa school. Bukuhaan pa kita mga dalawa. Sige to. Kuan to, black. Oo. Wow! Ha? Time biya? So we continue to walk kay ang sakyanan wala na park dito sa kuan kaning doon sa balay kay dili man daw pwede dito parkingan. Dili na daw pwede. Bye B. Bye. Ulit na may guys. Guys, siya ang driver guys. Ako papa guys. Tay, anong masasabi mo sa vlog natin? Ito nasa baba lang to. Tay, anong masasabi mo sa vlog natin? Wala. Mahirap sa kumain. Malinis mo lang. Iba na natin. So, uwi na kami guys. Nagkakabisihan na yung mga tao dito. Anong masasabi mo? Hello mga panalab, so uwi na kami. 2 days kami dito. 2 days kami dito nag-stay. Makalungkot na iwan yung aming Aming nanay. Wala na? Nakakamiss. Yung nabag na yan, unsa na? Ay, akin to. Pero kailangan Oh, ganyan, pwede ilagay? Meron. Bye-bye. Bye-bye to. Bye-bye! Guys, uuwi na kami guys. Let's go! Mga haggard ng mga person. Dari tagi? Oh, bababay ulit. Bye-bye to! Bye-bye! Bye-bye! Doon kami yan. Bye-bye! Bye-bye to! Bye-bye! Bye-bye to! Bye-bye!
Hi guys, so may hapit sa mi dire sa Tagum City. Mahuway sa mi kay grabe ka kuan kapoy. Boy, may pahuway guys. So Bye-bye. bye-bye. Wato na mi guys. Nagkaw na mi. So guys, naami diri sa Nabuntoran. Naami diri overview. Wow, nice. Hapit ra mi diri guys kay maniud to na pud mi karon. Siguro mi hapit diri kay nindot gid kaayo ang view guys. Wow, diba? Nice kayo. We are here in Mang Takio, fried chicken, unlimited drinks, unlimited gravy, unlimited sabaw, now open. 27, wow. So guys, maniud to sa mi guys. Karon. Naami diri sa Nabunturan. Nabunturan. Impoy. Hi guys, subscribe sa ang channel ni Stephanie Valdez from Mang Takio. Salamat na. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Ano na? Ginagor. Dili may mga guys sa Rento. Rento. Hi. Shortcut sa shortcut me sa Cuevas. Madulog sa Bislig. Sorry God. Sa biyahe ang mga tao kay mga tulog. Diba? Si Juliet, wala si Romeo. And
Integrated School. Nag-donate kami. Donate muna kami dito guys. Donation box for maintenance and purposes. Ito yung ano namin. Donate muna Donation. kami dito guys. Way klaro. Sige, sabi kay Labad ng utok na ang vlogger. So guys, naami kami sa Ocean View Park. Sa kami karon. Naglakaw gyapon ni. Uy, oh Lord, Lord ka taas. Kaya pa ba? Kaya pa ba? Kaya pa ba? Nag-high lang eh. Kaya pa ba? Kumaway lang. Pagoda. Okay pa ba? Kapay na. So, musulod na may guys sa dollhouse. So, naami diri guys sa taas sa ocean view. So, makita gid niyo ang view guys. Gidali-dali na nako guys kay malubat naman good kaayo ko.
na kami guys. And maulit na pagka sa akong boarding house. Kay klase na ugma. So don't forget to like and subscribe guys. God bless everyone.